Ada akon mama. Ayun mama, Ano? ada ka di bilyaran da kasin si Leia. Ay, ka mo, apay. Nang nagkyo tayo limabasak di balay da, kadwa na tayo nobyo na. Ibaga ni kasin si Leia, ipisok mo amin, pera tapuraw. Ada akon mama. Ayun gayam mama. Ilimang tayo, digiti pusa tayo. Apay. Agsinsinagayam ti pusa, digiti Amerikano. Nagkunamat. Limabasak di balay da manang sabel. Di ba, ada dati boyfriend ng apam. Ket? Nang kung ako na I'm gonna eat that pussy, kunana. Ilimang ko ni Mingming. Mingming. Mama, hindi ikaw ni brownie kin white eh. Apay. Kasalagang nga po sa tikang kanan, digiti Amerikano, pati kayong aso. Nakamamot. Kalimabasak mo ng jabalay da manang sabel. Kanang nagkuida nga ang sarsarita ka dati apam na. Ginamag ni manang sabel. What do you want, babe? Sumbat mo ni Amerikano ko. I want doggy, kunana. Anak ka ng po. Mama, ikanak man pag Jollibee tong bigat. Jollibee nga, di ka kumagribyo. Ano, makapasa ka? Alan Sige, ikang ka di pag Jollibee. Numispiling ang pa iti Jollibee. kanaglatat pag KFC kun mama. Anak ka ng po. Pekin samod dito. Mama, pekin samod dito pressure cooker nga nagatang mo. Apay. Saan ka di nga pagpalok ng daytoy? Kitwan. Madimad, timbangkan mo't mama. Apay niya tilinutom. Itlog. Anak ka ng po. Wow, very good. Agus sa sentiment ka gaya. Ayun mama, ayun mama. Anya gayam din papaubram kini papa iti parbangon nga ura na nabambannog, di pa nakabangbangon. Dayamot. Amal lang aro din mama, nang kung ngayon bagam kang kuwana, ipalok mo na laing lakay. Hindi ko nang kung ako na. Anak kong lakay, di magbumangon na. Anak ka ng po. Nagpipintas na kiti sabong ay mama. One. Ay mama, ape ada garden i Jeromeo. Dayamot. Kano nang kung nga nagmula ni papa di parbangon. Nagmula na. Kano yung bagam nga, imulang tatarong mong lakay kunam. Anak ka ng po. Inaagbasan mama. Ay win mama malagip ko. Na. Maburbur anak ka, deta junjun nga ibagbagayo kini papa. Apay. Hindi na minsan, ibagayo nga asirik-asirikan ba't aglipas. Api di kalman, simrek manan ng Domingo. Mama, nagpintas ni Munisipyo Sanchez Miranya. Ay win dyan mama, nagbuyak at boxing di kalman. Datay Amerikano kan Mexicano? Win mama, nagpintas ti laban, imabod dat 12 rounds. Ay win mama, api agbokboxing mo di papa. Magbukboxing nga. Kat nung ko ti parbangon nga kunam kin kuana, alan-alak kay ure 1 round lang kunam. Anak ka ng po. Mama, malagip ko. Di ba di birthday mo kat nag-wish ka ti good health? Bakit? Api nga pangan-kapangan. Mama, nagbayagbat nga bumara dito, makakapkapian ako. Ang samot namin nga bumara dito, mama, at ababa mo dito, waya na. Mayat na ta. Hindi di ba sikat nagkunan ng nagkuti parbangon, kunam kang papa, kasano nga bumara at ababa mo dito, kunam.